So what's on po mga siyaw? Magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon, nandito tayo sa Danao Port kasi pupunta tayo sa Camotes Island. Magbabakasyon tayo doon. At may event si Malaya. At ako ang dakilang alalay niya ngayon. Personal assistant niya. Tagadala ng bag, tagadala ng sapatos, tagadala ng damit, tagadala ng cellphone, tagadala ng camera, at at iba pa. So what's on po mga siyaw? We will update you mamaya. Bye! So yun po mga siyaw, nandito na tayo sa Pilar Camotes o Esperanza ba yun? Barangay Esperanza. Pilar Camotes, Barangay Esperanza. So bale, medyo malapit lang dito. Cebu City papuntang Danao Port, mga 30 minutes lang. Kung walang traffic at saka kung walang sasakyan. At saka Danao Port papuntang Camotes, Barangay Esperanza, 30 minutes lang. Oo, di ba? Kung mag-eroplano ka. Actually guys, Danao Port papuntang Camotes, Barangay Esperanza, mga 2 to 3 hours. Yan, medyo malayo siya. So at yun po mga siyaw, magpapahinga muna kami. Bye! Bye! So what yun po mga siyaw, nandito na kami sa lugar na kung saan kakanta si Malaya, kung saan si Malaya magko-concert. So at yun po mga siyaw, we will update you mamaya. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? At ngayon nandito na tayo sa Cebu City. And si Malaya pumunta na sa Alcoy para magtrabaho sa coffee shop. At ako nandito lang sa Cebu City kasi madami tayong ginagawa, madami tayong pinoproduce na contents. At so ngayon mga siyaw, ang activity ko ngayon, ngayon po mga siyaw, ang activity ko ngayon ay mag-e-exercise. Mag-e-exercise tayo ng mabilisan. So Watson po mga siyaw, tapos na po yung mabilisang exercise. At ngayon, kakain muna tayo bago matulog. So Watson po mga siyaw, tapos na tayong kumain. Konti lang yung kinain natin kasi matutulog na tayo. Baka kung pasobrahan natin kumain, baka mauurom tayo. Ano ba sa Tagalog yung urom? Baka magna-nightmare tayo. So Watson po guys, good night. So Watson po mga siyaw, araw ng linggo. Happy Sunday guys. Galing na tayo sa simbahan at medyo madaming tao dito ngayon sa simbahan kasi fiesta sa Guadalupe. So at yun po mga siyaw, happy fiesta sa inyo mga taga Guadalupe. So ngayon, ang next na activity natin ay pupunta tayo sa Robinsons kasi meron tayong ipapaayos sa sapatos. Let's go! So what's on po mga siyaw, tapos na tayo dito. At yung next na activity natin ay magka-cardio tayo. Mabilisang cardio. Oh yeah! So watch on po mga siyaw, tapos na tayo sa mabilisang cardio.
So what's on po mga siyaw, tapos na tayong mananghalian. And ngayon, parang hindi uulan kasi may araw. At ayun, ang gagawin natin, ang next na activity natin ay lilinisin natin yung sasakyan ko. Yo! So what's on po mga siyaw, umulan.